Gusto ko ipakita sa inyo, gusto kong ipaintindi sa inyo kung paano talaga ang pag-troubleshoot ng sasakyan. So, sa pamagitan ng kaalaman ko, sa experience ko, at saka sa pamagitan ng libro din na nababasa ko halos araw-araw na sa aking trabaho, itong libro ko. Kung makikita nyo to, yan. So, kung paano mag-trouble, mang libro na to, sa papap ako to. Pero, pinaka-importante itong malaman, basic na troubleshooting, tsaka step by step to na trouble. So, kung makikita nyo, may faults finding ng makina. So, kung paano ay troubleshoot ang makina. So, andito lahat. Kahit anong klaseng troubleshooting, nandito. Magandang araw mga kauto, meron naman tayo ngayong tino-trouble ngayon na sasakyan 4EFA Toyota. So ang nangyari kasi dito, ayaw umandar kahit anong pilit kong i-start. So syempre, unahin ko muna itong supply kasi nga bagong palit ito ng fuel pump. Kung makikita nyo nung nakaraang upload ko, nagpalit ako nito ng fuel pump. So buksan natin to para makita natin kung may supply talaga. Ayan. Meron naman siyang supply galing ng fuel pump. So, ito naka-on to. Naka-switch on pa tong susi. So, yan, sara muna natin. Tapos, dito tayo sa patungong injector. Fuel injector. So itong supply niya, bubuksan natin. Kung may lumalabas ba na gasolina o fuel. So ayan o, wala. So ito trouble to kasi matagal naman tong natambay. So kung makikita nyo, ang fan naka-under naman pero walang pressure yung fuel. So sara muna natin. Hanapin natin ang trouble nito. Siyempre so dito hanapin natin tong fuel line nya kasi may filter to eh. Siyempre may filter to. Tingnan natin baka stack up din yung filter. So ito mano-mano yung ano natin. Ayan, ito yung filter. Mano-mano yung trouble natin kasi nga walang supply na gasolina. So buksan natin. So dito tayo sa ilalim. So habang naka-switch on pa, buksan natin kung may dadaloy ba na fuel.
So ayan, may fuel naman na lumalabas, kaya lang parang hindi ata pressurized, parang mahina ata yung supply ng gasolina. Yan, yan oh, may tumutulo naman, may lumalabas naman na gasolina, kaya lang walang pressure. Siguro nga kasi may relay naman to, may kinalaman din yung pag-start nito, kasi pag umaandar mas malakas yung kuryente, kasi naka ano din siya sa control box sa pag-andar ng makina. So ito switch on lang naman to. Yan, hinanap ko kung bakit walang pressure doon na lumalabas sa itaas. So sarahan muna natin to, hanapin natin yung trouble, kasi nga ayaw mandar eh. So ayan, balik tayo dito sa taas, buksan natin ulit, wala pa rin eh. Yan oh, wala pa rin, walang fuel na lumalabas. So ang gagawin ko ngayon, subukan natin paandarin na direct dito sa spark plug, lagyan natin. So ang ginawa natin ngayon, yan kung makikita nyo, pinatuluan natin ng gasolina yung cylinder. So tapos ibalik natin yung spark plug. Ito ako pag nag-trouble ako na gusto ko malaman kung umaandar ba talaga yung makina. So pag walang supply ng gasolina, gusto ko direct muna, lagyan natin ng gasolina yung cylinder, tapos ikitan lahat ng spark plug. So tapos ibalik yung high tension wire. Ito kanina nilagyan ko na to lahat. So ang nakita nyo dito na lang sa number 1 cylinder. So ibalik natin, tapos paandarin natin yung makina. Yan, balik muna natin to lahat. Tapos start. So ayan, wala pa rin. So hanggang dalawang start lang tayo. Pag hindi talaga umandar, hindi na natin pipilitin. So ngayon, back to basic tayo. Balik tayo ulit sa troubleshooting natin. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag troubleshoot. So step by step, papakita ko sa inyo kung paano natin gagawin. So ayan, pansamantala muna natin putulin ang ating video, kasi gusto ko na i-detalye, ilalahad-lahat, step by step kung paano natin i-trouble yung sasakyan, kasi nga hindi siya umaandar. Kung magbe-base kasi tayo sa kung anong sabi ng may-ari na fuel pump yung sira, hanggang doon lang tayo nakapokus. Kaya lang may sarili tayong opinion, bakit hindi ito umaandar. Tapos pinalitan natin yung fuel pump kasi binigay na yung sasakyan, yung hindi na yung sasakyan, binigay na yung fuel pump kasi yun ang ipakabit. Meron kasing may-ari na nagsiguro, ayaw nila na baka pahabain natin yung trouble. Yun ang kadalasan mindset ng may-ari. Para sigurado ito yung sira, so dadalhan na tayo, tapos paayos sa atin kasi hinila niya sa sasakyan eh. Tapos nung hinila, binigay na sa atin yung fuel pump na ito yung sira niya. So hanggang doon lang tayo eh, para mag-cost ng less cost ng labor nila. So binigyan na tayo ng spare parts para ikabit natin. Ngayon, nung kinabit natin, hindi umaandar. Pinakita natin yung trouble, sa linya meron, pero doon sa walang lumalabas na fuel doon mismo sa tubing ng injector. So wala doon yung pressure, wala. So ang ginawa natin, may sarili naman tayong opinion, may sarili tayong paraan kung paano mag-trouble. So ang ginawa natin, babalik tayo doon sa troubleshooting step by step. So ang ginawa ko, di ba, kung nakikita niyo yung video, nilagyan ko ng kanya-kanyang gasolina bawat spark plug, bawat cylinder.
tapos pinalik yung spark plug, tapos pinaandar. Nung tinesting, wala. Di ba kung nakikita niyo yung video? Gawin natin ngayon, unahin natin yung spark plug. So, hanggang sa tuloy-tuloy, papakita ko sa inyo kung paano natin i-trouble. So, balik tayo sa spark plug hanggang sa tuloy-tuloy na mapaandar natin, papakita ko sa inyo. So, pero bago po ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout muna sa aking mga member ng ating channel, sa mga hindi bumibitaw. Shoutout kay Kitan Channel, shoutout kay Oswarly TV, shoutout din kay Boss Joshua Abilo. Boss, hello, kumusta? So, shoutout sa iyo. Shoutout din sa kay Aling Lacuachera. Yan, bagong member ko. So, nagpa-member siya ulit. So, thank you sa inyong lahat. So, sa mga kasamahan ko sa team, shout out sa inyo. Hindi ko kayo maisa-isa, pero alam niyo na kung sino kayo. Yan, sa mga nagsuporta sa akin channel, shout out din sa inyo lahat. Kumusta, salamat. Maraming salamat sa inyo lahat. So, sa mga bago din na mga suporta, sa mga bago din na mga manonood, so paki-subscribe po, paki-like at subscribe po yung ating channel para mas pag-igihan ko pa ang aking pag-upload ng video dito sa YouTube. So ito na yung video, papatuloy natin kung paano ang pag-troubleshoot ng sasakyan, paano natin napaandar. So ito na. Hop. Say what you wanna say to me now.